Yan, mega love shout out po, Sir Harold. Idol Kata, magandang gabi. Manay Bicol, good evening. Ay, masama pakiramdam ko, guys. Para ako lalagnatin, masasakit ang mga katawan ko. Yan, shout out Manay Bicol, maraming salamat. Idol Kata, salamat Kata. Thank you. Mamaya ko kayo puntahan ha. Oo nga Manay Bicol eh. Nagpabili na ako ng gamot, kaya lang maya-mayang konti pa ako paghiga ko. Kaya pala panaybahin ko kanina. Hilaw yung sipon ko. Kasi sakit na mga kasukasuan ko ba. Ayan si M. Igalat shout out M. Sino ba to si M? Kay Madam Eunice ba yun? Ayan. Kata, salamat ha, Kata. Ate Myrna, salamat po Ate Myrna. Masama pakiramdam ko Ate Myrna.
Mukhang madadali tayo ng trangkaso at Mirna. Nainit ang singaw ng mata ko, tsaka yung hininga ko masasakit ang katawan ko, te. Ayan, salamat po sa inyo lahat dyan. Thank you, guys.
Susuotin mo mamaya likod ko. Oo. Tapusin ko lang to. Ayan na lang. Ba yan? Kunti na lang. Dami pink.
Dito ng tubig ng ano, kitchen. Anak, sa loob tayo. Tama.
Yeah. Sakit ang katawan ko.
Lalagnat na naman daw si Ian. Paano? Hindi pala uminom ng gamot mula kanina alauna. Pala hindi kita pinis. Ako. Umahawa ka na naman. Anak ko talo ng talong. Gagaya si Kael. Kaya ako unang dito ako. Kaya mo, silutin mo ako. Sabi ko, di mo ba ako pinainom ng gamot tuloy ngayong hapon? Kanina lang daw alauna. Ano naman dyan sa mga eh. Ay, hindi nga tumatanong po kami yung bahay, Jessie. Bayos po. Nasa natin po siya. Hindi ba ito gumagana? Remote nito? Ha? Oo, konti. Ay! Ano ito? Ay, pala. Kailangan hulutin niya na ano, baka may trangkaso na rin kasama. Eh, problema, kahit 10 wala man lang sa kanila. Hindi na daw hirap umihi. Ewan ko doon, ha? Hindi na okay na eh. Bye-bye! Sabi, yung bang medical, pwede ba yun sa ikapat na oras? Hindi, yung medical, ay yung ano, yung sa pangkaso. Ha? Hindi, yung tinuro mo sa akin sa pangkaso. Ay, kasi sige yan. Ha? Ayun na, ikapat na oras. Tatlong araw lang nilalagnat. Nagpa-check up kahapon, mataas ang infeksyon. Pero yung lagnat, umiinom na nung... Patayin mo yung wifi, Gabi, na madaling mag-charge. Umiinom na ng antibiotic kahapon pa. Eh, ngayon, kanina, pinagasuot ko kanina, medyo naginawahan daw. Kaya lang, uminom daw ng gamot kanina ng alauna. Hindi na sinundan hanggang ngayon. Kaya nilalagnat na naman. Ako nga, masama din ang pakaramdam ko. Alam mo bang magsakitin ang katawan ko, may init sa mga mata ko. Hindi tuloy nakakapasok. Chat si Marco. Kanina pinagsuot ko kanina, binantayan ko kanina at yung isang araw daw nanginginig. So, sobrang taas na lakmat, 40. Sabi ko kay Markel, pag mataas ka ako Markel ang lagnat, alagaan mo sa punas ng malamig na tubig at lagyan mo ako ng busambito yung noo. Eh kanina pinagsubo kanina ng mga banda alas 11. Dahil kahit anong gamot na ininom, di ginigisawan. Ayun, pinagpawisan ng uso at gumanda pa karamdam. Kaya lang hindi na pala uminom uli ng gamot ngayong gabi. Kanina lang alauna. Ay, launa, alas 2, alas 3, alas 4, alas 5. Dapat alas 5, uminom na siya uli. Ay, anong oras na? Ay, dyan sa... Iba ko ba dyan sa mga yan? Sumakil naman, para naman ano, kung hindi mo, parang walang kalam-alam. Hindi kaya nga. Nakatanong sa akin.
pawisan, huwag mong hayaan na, na matuyuan ng pawis. Kasi nung nakaraan daw, di ba nakaraan kasi sila lahat mag-anak. Ngayon, halos lumipas lang na isang linggo eh. Ngayon, di ba puminom nga siya nung gamot na yon, pinagpawisan ng gusto. Eh, pumasok. O di, nung bumiyahe daw, sabi ni Markel, pawis na daw, pati daw yung ulo, basang-basa nga sa pawis, dahil sa inom na gamot. Bumiyahe. Yun nga. Kaya kanina pinagsuot ko, gumanda yung pakiramdam. Dahil siguro nga, dahil nga doon sa nasumpit nga ng hangin nga, dahil siyempre may sakit siya nakaraan, uminom ng gamot, sobrang lumabas yung pawis. Tapos bumiyahe daw. Pumasok. Kaya kanina pinagsuot ko kanina, gumanda ang pakiramdam. Kaya lang, hindi naman sinundan si gamot. Pinatay ko na? Minum daw kanina, alauna. Kung di ko pa sinabi na naman yan, nag-chat sa akin, may kamataas ng nalagnat niya. Minum ba ako, hindi ba ako minum ng gamot? Hindi pa daw. Ay, naku, sabi ko, dapat kanila pa. Napakataas ng UTI, kaya nga sabi ko sa kanya, lubay-lubayan mo na ako yung pag-inom ng soft drink at cobra. Abay nung nakaraan daw kasi doon sa trabaho yata walang tubig. Ang ginawa, ang ininom lang soft drink, walang tubig. Ay, nakita ko iyan talaga. Nagbabaho naman ako, ubusan ata. Ako iyan. Kaya kanina sabi ko pagka ikaw talaga. Paano ba dito mag-search? Dito ako naglubay ng kaso soft drinks mo. Wala na. Resitahan din naman, kaya parang may acid na rin dahil na, parang may kabag, parang may acid na rin. Parang namumunok na yung tiyan, kaya resitahan daw ng sa sikura. Doon mo itapat sa box. Ngayon tapos magkaroon ka niyan, anak ko yan, kako. Huwag mong palalain, mahirap yung Ako nga, ang sakit din ng balakang ko pag dito na wala hanggang bukas, iba patingin ako ng ilit. Sakit ng balakang ko kaya, saka yung likod ko. Yun nga, may ako natutulog, kaya lang parang malala kasi pati mga kasukasong, pati ba yung mga tulog ko, di ko alam kung bakit, parang ang sakit. Isa ang basita. Wala ka patulog ako. Kaya pag umihi ako, parang ang init-init na init ko. Sabi ba nga nalagyan? Ang init-init na lalaki, ang init-init. May bisita kasi ako dito eh. Pinapunta ko muna ako lang kasi ko yung normal eh. Lahat, pinapuntal ko. Hindi, sulit sila ng dada ang mamaya. Kaya pag inuman din yung dada, kaya dito sila. Niti! Tawag ka kain. Tawag ka. Uy, Kael, tawag ka. Sabi mo, hi. Sabi mo, hi. Oh, nanonood daw siya ng TV. Oh, mag-hi ka daw kay Lola Salve. Mag-hi ka daw muna. Mag-hi ka daw muna, hi. Oh, yan, Lola Salve, dali. Mag-hi ka daw, hi. Nakakulit. Ano? Oh, mag-hi ka daw. Visit? Ay, naku. Baka masama rin mo yun. Sobrang hindi ko. Salam na. Alam? Sa kirot. Hindi sa kirot. Yun, ano ka ba? Ano yung para sa ito? Ay, hindi. Protect. Marami lalo ko siya masira. Ay, subit sila mo yan ang dadaan. Araya! Lagot daw. Lagot ka. Galit si Mimi. Dance daw, dance. Oh, dance. Ang puso ko'y
Raya kumakanta. Ayan, wala kasi tayong tugtog eh. Kumakanta na lang. Sabi mo, wow. Sabi mo, hi. Oh, hi. Ay, naku, may kukulitan. Ganyan naman natutulog. Si Bani nasa tulog na rin. Ah. Ay, ako marumi yan. Luwa, luwa. May tae yan, oh. May tae. Oh. Ay, Oh. Ay, ina, matulog na kayo. Isip ko nga, baka hindi ako pwede. Isip ko nga, baka hindi ako pwede tuloy-tuloy yung medical. Pero hindi siya tuloy-tuloy, si Ian. Kaya ako hindi po pwede tuloy. Ha? Kabuchi. Kabuchi. But, but, but. Kabut, but, chi. But, but. Bata, makulit na yun. Magbabay ka na kay Lola Salve. Sabihin mo, bye. Bye-bye. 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 Bye-bye po. Ikaw ba? Bye-bye po. Ako. Kabuchi. Hindi mo papalastas. Dance. Dance, dance.